Umaga na naman at tulad ng dati ginising ako ng bango. Hindi bagong ligong kapitbahay ha, kundi yung niluluto ni mama. Pagdilat ng mata ko, akala ko may pista. Pero seryoso, paglingon ko sa kusina, abay si mama. Abalang-abala sa pag-ihaw ng mga kakanin. Hindi ko na talaga mapagtanto, tatlong klase kasi ang niluluto niya. May parang may buko, may iniihaw, may parang may kaluluwa. Na-curious na ako kaya nilapitan ko si mama. Sabi ko, mabat ang layo pa ng undas? Nagluluto ka na agad ng kakanin. Nananaginip ka ba talaga kagabi? Napatangin lang siya sa akin, sabay-sabing order daw. Ayun. Ayun nga pala, order nga. Ang tawag namin dito sa Ilocano, tupig. Inihaw na kakanin balot sa dahon ng saging tapos may palaman pa na buko. Sabi nga nila, pag may tupig may saya, pag walang tupig gutom ka na, char. Natatnan ko si mama todo ihaw, pawis na pawis, pero masaya. Ako naman nakikiusyoso lang. Sana pero di ko na napigilan. Mainit-init pa yung tupig, syempre tikim-tikim hanggang naging kain-kain na rin. Ang sarap may latik pa, may biko pa, tapos yung tupig malagkit pero hindi clingy. Matamis pero hindi manloloko, sana all no? Naalala ko tuloy mula bata pa kami, ganito na si mama. Laging may kakanin sa mesa, hindi lang pampatakam pangkabuhayan showcase din. Yan ang pinabaon naming pagkakapatid noon sa eskwela. Yung iba may tinapay, kami may tupig. So ayan, secret food ng mga Ilocano yan, hindi ka cool kung di mo pa natitikman. Kaya't ngayon tuwing naamoy ko tong tupig, bumabalik sa akin ng alaala. Simpleng umaga, amoy ni mama at ang ligaya sa bawat kagat. Kaya kung may nanay kayong mahilig magluto, i-record nyo na yan. Hindi lang yan simpleng pagkain. Yan ang kwento ng buhay natin. Ako nga pala si Miss Kalog at ito ang kwentong tupig ni Mamang. Mainit, malagkit at punong-puno ng pagmamahal. Hanggang sa muli mga kaibigan.